Sarap. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng barbecue chicken wings mga kapudibis. At stir-fried bok choy. Yes! At meron tayong sausawan dito suka mga kapudibis na may sibuyas. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay naman. Mangantaking Kapampangan! Manganta na po. Opo, manganta na po. Unang subo natin. Siyempre, chicken wings. So, yan. Yan. Gusto namin suka. Oo. Kasi binabad na siya sa toyo. Oo. Suka naman yung na sausa. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Manganta na po mga kapudibis. Makanta. Yan, tingnan ko. Sarap pagka-marinate. Magdamag. Siyempre may rice. Sarap ng rice. Malagkit. Malagkit ng kanin namin din sa buwag-ag. Sarap. Ito naman. Sarap. Pala, bok choy. Sarap to yung bok choy. Ito yung kinakain na natikman ko rin. Pangalawang beses na natin tinatikman. Tanggalin ko lang yun. Sarap. Cheers naman. Sarap. Gusto ko ganito.
Yan. Sabaw, ano yun? Buko juice, ayan. Ayaw ni BBM buko juice. Tubig daw yun sa kanya. Tubig lang ako. Bok choy. Yaman. Choy bok choy. Paparas. Paparas si Lara. Sarap. Magluto na kayo. Meron siyang buto. May lasoy. Hmm? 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 Ano? Hmm? Alam mo na ito. Okay. Yung iba mataba. Chicken oil yan. Chicken oil. Ito oh, galing. Ay, sas ko, salamat po. Ay, salamat po.
Sa ibang bansa, ganito. Ato tayo. Oh. Ating kapatid. May nagtatanong, Bal, bakit daw hindi ikaw ang mag-shoutout? Minsan daw mag-shoutout ka daw. Matagal ako kumakain. Tsaka hindi, si BBM, minsan sinabi ko naman sa kanya na mag-shoutout, siya yung mag-shoutout. Para naman marinig ninyo yung ano niya, di ba? Yung boses niya, paano siya mag-shout. Nakiusap naman talaga si BBM na ako na lang mag-shoutout kasi nauutal po siya. Kaya ako Tama pangalan nyo. nauutal po siya. Kaya yung nag-comment po, ayan ang dahilan. Baka nagtataka kasi siya. Baka masabi na yung pangalan niyo, iba. Ano ba pangalan niya? Anong pangalan niyo? Shoutout po sa'yo. Ako, shoutout sa... Kapong ka. Kapong ka. Love you po. Ayan, Kitchipot po ha. Mag-follow na po kayo sa Kitchipot TikTok shop ko po. Ayan. At shoutout po sa inyong lahat. Sa next mukbang na po yung shoutout natin ha. Ipunin natin kasi ilan pa lang yun. Siya pa, Baby Alison, Catherine Pugoy, sasama shoutout sa inyong lahat. Yes. Makapudibis, hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless.